Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Lunes. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo! Feeling ko talaga magiging maliwanag ang linggo natin this week. Bakit? Siyempre, ang haba po ng January. And finally, grabe, shoes. Ano na ba? Either today, tomorrow, or until Wednesday. Ang hirap ng hikahos, ano? Bilang na bilang lagi, talaga bawat araw. Pag hikahos, lagi talagang kinakount yung mga araw bago magsweldo. Aminin na natin yan, di ba? Bilang na bilang nga, 5 weeks eh. Ang haba na ng paghihintay mo, ha? Totoo ka dyan. Uy, speaking of dates, ha, para dun sa lahat ng mga kabisyo natin, by the way, ang tambalan po ay magbibigay ng, ano ba yung napag-usapan natin kagabi, partner? 5-night stay sa isang napakagandang resort sa El Nido. Yan, naghahanap po yung El Nido Palawan. Naghahanap po yung tambalan kaming dalawa ni partner. Naghahanap po kami na makakasama on February. Kaya kung ikaw po ay interesado, wala lang, gusto mo parang siguro kami yung ako yung gusto ng tambalan na makasama sa El Nido para makabanding. Tapos, ang maganda po dito mga kabisyo, all expenses paid. So, mula po sa airfare hanggang sa kakainin, pupunta na lang, magdadala na lang po kayo ng swimsuit tsaka sunblock. Hindi na po namin sagot yung sunblock. Kaya kung ikaw sarap po, naman nun. ang sarap, di ba, partner? Ito yung usapan namin ni partner kahapon kasi sabi natin, di ba, syempre, partner, 20 years na tayo this year. So, dapat bilang pasasalamat natin sa mga tambalanista natin. Kaya kung kayo po ay interesado, pwede kung kayo po ay nakatutok sa radio ngayon, kung ikaw ay nakatutok sa Facebook Live ngayon, pwede kang mag-comment sa Facebook Live at sabihin mo, ako na po ang kasama ng tambalan sa El Nido. Ganyan. Ako na po ang kasama ng tambalan sa El Nido at isasama namin po kayo sa February 30. Basta ako, timik lang. Nakakairita! Yung kala mo totoo nakakabwisit. February 30. So kung kayo po ay interesado, please, paki-comment na po sa comment section. Ako ang kasama ng tambalan sa El Nido Palawan. Ang daming minura ka ngayon. Ang dami na excite. Yung handang-handa na yung cellphone nila ngayon. Correct. Diba, nagtatype na nga sila. Yan. Ako po ang isasama ng tambalada. Sa El Nido. Ang taas ng level ng excitement eh. Kaya nga, nag-iisip na siguro, alam mo naman tayo, advance tayo mag-isip. Hindi pa man nangyayari, ino-overthink na natin, diba? So, hindi pa man nangyayari, meron man na nakaisip na ano kayong susuotin ko OOTD. Kulay dilaw kaya o kulay pink? Ganyan. Ayan. So, sama-sama po tayo. Kung kayo po ay interesado, go pa rin, comment pa rin po, mga kabisyo. Go ahead. Yung alam na alam kung kailan ka talaga sasakyan. Kasi hindi ako mag-comment. Kasi pwede ko naman sabihin na, nag-usap ba tayo kagabi? Kaya nga eh. Ano usapan yun? Saan nagaling yung statement na yan? Hinayaan talaga ako ni partner. I so love you for that. Masyado akong kilala ni partner. I'm waiting for the punchline. Kita-kits po tayo 10:30. Sa utak-utak siguro ni partner, pinagsasabi na naman neto. Sabi ko, nasisiraan na naman ba ng bait to? Ano naman pinagsasabi neto? Ano naman pakulo neto? Ay nako, alam niyo po mga kabisyo, kung meron po kayong kaibigan na gets yung saltik ng utak ninyo, i-treasure niyo po yung kaibigan niyo. Hindi lahat ng tao pwedeng maintindihan na ang kamalian ng buhay mo. Sa true. Grabe, ang sakit. Parang may mali talaga pero tinanggap mo, di ba? Pero tinanggap mo, di ba? Kaya dapat i-appreciate po natin yung mga kaibigan nating minamahal tayo sa gitna ng ating mga kamalian, sa gitna ng ating mga, alam mo na, kasaltikan, di ba? May ganyan talaga, no? And I think mga kabisyo,
kung kukuhanan natin yung lesson yung eklabo kong yan kanina lamang. Joke lang po yun. Joke lang yun. Baka naman may pumatol talaga sa Feb 30. Baka hindi na-gets yung Feb 30 Oo nga, baka hindi na-gets yung Feb 30 mga kabisyo. Explain na po namin yung punchline. Kami na ang magpaliwanag ng joke. Ayan. Wala po nga abot ng Feb 30. Wala po. Actually, this year nga at least lumagpas sa 28, diba? Feb 29. Pinaka-favorite month natin ng February kasi, diba, sabi nga ni Parta, nagreklamo siya 5 linggo yung January. Ang haba ng January. Haba. Nag-check ako nung Friday, sabi ko baka naman ibibigay yung sweldo. Hindi pa. Wala, chinek ko din. Ganun. Ang haba kasi may 31 pa, diba? Ano pa lang ba ngayon? 29 pa lang? 29. So either today or tomorrow. Malamang tomorrow na yan, partner, kasi wala daw nagre-release ng sweldo kapag Lunes. Ewan ko ba, di man tayo Chinese? Wala tayo dyan. Bilog na bilog yung mata natin. Papaliwana tayo dyan. Pero truly, diba, mga kabisyo, na dun sa eksenang eklabo natin na kunwari meron tayong pa-free trip 5 nights. Grabe, sa El Nido, all expenses paid. Sinong hindi pupunta, diba? Sabi nga, pupunta ka na lang. Correct. Sasama ka na lang. Tama, dadalhin mo lang yung swimsuit mo tsaka sunblock mo, diba? Sinong hindi pupunta? Pero syempre, eklabo lang yun, joke lang yun. No? Kung meron nga kaibigan na ganyan, kung lalaliman lang natin kahit papaano itong eklabong usapan na parang may saltik lagi. Okay, kakitaan natin ng reflection or ng value ang isang joke. Correct. Ang kakaganda ng isang joke, diba? Yung meron talaga, ang importante talaga ay yung mga taong nagmamahal sa paligid mo. Oh yeah, oo naman. Kasi you know, 'di ba? Meron nga sinend yung aming parish priest kanina eh. Medyo English ka, tutulungan kitang Oh yeah. Tutulungan. Ano sabi ni Father? Saan? Yung message sa'yo. Teka lang. The best weight to lose. Yeah, the best weight to lose is the weight of other people's opinion. Yan. Yes. So ang the best na baggage, weight, dagdag, bitbit, bigat, kilo na natatanggalin natin ay yung kilo o bigat ng opinion mula sa ibang tao. Totoo. Kasi truly ang mas importante ay yung yung people who are around us who love us. Kasi ito yung mga taong yung mga tao sa paligid natin na nagmamahal sa atin. Sila yung tunay na nakakaintindi na sa atin, 'di ba? Yung kahit hindi ka magpaliwanag, naiintindihan nila ikaw. Para si partner, hinayaan niya lang kung hinayaan kanina kasi alam niya in the end may punchline to. Hinayaan, sinakyan yung pinagsasabi ko kanina. Kasi in the end, 'di ba? Magigets niya na may patutunguhan ito. And such is life also, 'di ba? Sometimes masyado tayong nagsistress out, nagpapanik dun sa sasabihin ng ibang tao, 'di ba? Dun sa opinyon ng maraming mga tao sa paligid. Ang totoo, itong mga tao ba na to sa paligid meron ba talagang pakialam? Totoo 'Di ba? yun. Meron ba talagang pakialam itong mga to sa Dapat mong i-assess yun, kabisyo. Minsan kasi natutuwa tayo sa sobrang dami ng kakilala natin, sa sobrang dami ng mga kaibigan natin, sa sobrang dami ng nakakasalubong natin, nakakausap natin, pero hindi lahat yan kapaki-pakinabang. Correct. That's the question, kapaki-pakinabang ba sila? Ano ang pakinabang nila sa buhay mo, 'di ba? Ano ang magandang ambag nila sa buhay mo? Yang maraming yan. Correct. 'Di ba yung 5,000 friends mo sa FB for example? Diba? Totoo. Lahat ba yan ay may pakinabang sa buhay mo? Correct. Baka naman 2, 3, 4, 5 lang yung kinukumusta mo. At yung 5 yan, yung talagang mapagkakatiwalaan mo, the rest, anong ambag nila sa buhay mo? Meron bang maganda? Correct. Diba? Kung wala, edi block mo na. Blinakag. Natin lang friends tree. Ang nag-like na friends tree, di ba? Pero totoo, minsan masyado tayong nag-worry about what other people will think. Pero itong other people na ito ba, sila ba yung kayang sakyan yung saltik mo? Sila ba yung nakakaintindi sa'yo kapag ikaw ay nasa pinakasadsad, di ba, na moment in your life? Di ba hindi naman? Totoo so kung yun. hindi, dapat wala tayong pake sa opinion nila. Yan, di ba? So ito yung sign na hinihintay mo kung ikaw ay kabisyo, parang iniisip mo, ano kaya iisipin ng ibang tao kapag ginawa ko to, ganyan. Ano kaya mangyayari kapag ano kaya sasabihin ng mga ibang tao kapag ito ang pinili ko, di ba? Dapat wala ka na lang pakialam sa kanila. Ang mahalaga ikaw.
'di ba? Makakatulong ba itong gagawin na ito sa iyo o hindi? Or, 'di ba, kung sino yung close circle around you. Alam mo talagang totoo 'yan. As you grow older, lumiliit po yung circle ng mga kaibigan. Bakit? Unti-unting nalalagas. Yung iba diyan, bakit ang dami-dami mong tropa nung high school ka at college, 'di ba? Kasi ito yung mga tropa lagi usually naman sa good times 'yan, 'di ba? Inom, gimmick, happy, 'di ba? Ang dami nga nila Oo, correct. Noon. 'Di ba? Hindi ba't nung nagtatrabaho ka na, nung nagkakaproblema ka na, kasi syempre alam mo ang tunay na problema nangyayari yan pagka wala ka na sa four walls of the school. Kapag ka sinasabi ngang nandun ka na sa real world, yung kanya-kanya na, 'di ba? Hindi ka na sheltered by your teachers, by your educators, yung kailangan ano ka na, sumabak ka na sa tunay na mundo, 'di ba? Nag-uumpisa na pong maglagasan ng mga kaibigan, 'di ba? Bakit? Kasi una, pwede may mga kanya-kanya na din sila mga problema. Correct. Hindi na kayo pwedeng happy-happy na lang kayo forever, 'di ba? Pangalawa, may mga iba dyan na hindi nila na kaya na yung sakyan yung trip mo eh. Kasi ang mga trip nilang kasayahan, doon lang sila ready. Pag mga trip na ng kalungkutan, problema, stress, 'di ba? Bashing, hindi nila kaya dyan. So hindi na sila sasali dyan. So ayan, unti-unti nalalagas at unfortunately, may mga nalalagas na rin dahil sa kailangan ng kunin. Correct. 'Di ba? Nauna na because of death, 'di ba? May mga ganun din. So nagkakalagasan. Eventually, pansinin mo, ako partner, wala pa ako nakita na talagang yung matandang, yung talagang as in like lagpas sa senior, yung senior age na ang tropa niya mga 82 pa sila o kaya mga 20. Parang if ever, meron pa rin siyang, yes, kunyari magkakaroon ng gathering, oo, natutuwa siya sa 20 yan, pero meron niyang solid na 2 o 3. 'Di ba? Yun yung sinasabi natin na importante itong solid group na ito. Sino ba yung 2 o 3? Swerte kung makalima na talagang masasabi mong nandyan para sa iyo sa hirap at ginhawa at sasakyan lahat ng mga saltik mo. Totoo diba? yun. But please don't get us wrong, mga kaibigan. Baka may unfriend nyo talaga lahat ng mga friends. Lang naman, Diyos ko naman. I-explain pa ba natin yan? Alam mo naman, maraming mga utaw na mababaw umintindi. Grabe naman. Hindi ko naman pala kailangan. Wala akong pakinabang. Black na lahat to. Wag, kasi may pakinabang din sila eventually, di ba? Yung mga taong ito na sinasabi natin, kunyari, mga FB friends natin or yung mga taong nakakasalumuhan natin, importante din naman sila. Oo naman. Kasi we depend on each other. Of course. Interdependent tayo sa bawat isa. Ang lahat ng bagay ay magkaugnay. Diba? Remember, no man is an island. Tama. Lahat ng mga taong nakapalibot sa atin may purpose kung bakit sila nandyan. May your dahilan. Workmates, your friends, your circle of friends, your relatives, and your neighbors. And your FB friends na 5,000. Yan, correct. May purpose lahat yan sa buhay natin kung bakit tayo nandyan ngayon. Diba? Pero sinasabi lang natin, yung mga taong talagang pwede na, yung subok na ng panahon, yung mga taong mapagkakatiwalaan mo, at yung mga taong nakaka-appreciate sa'yo. Yan. Hindi mo kailangang i-please lahat ng kapitbahay mo. Hindi mo kailangang i-please lahat ng workmates mo. Hindi mo kailangang maging maganda sa paningin ng mga taong nakakasalamuha mo. Yung 5 lang sapat na. At ito yung mga taong tunay na nagmamahal sa'yo at yung mga tunay na nakikita yung value mo. Correct. Diba? Yung makakagets nung sapak mo. Yung may intindihan kung bakit ang sayang-saya ka dun sa, mababaw lang to, pero sayang-saya ka sa macaroni na sopas na sinasawsaw sa suka na may ketchup. Diba? Na medyo panis na. Oo, na medyo panis na. Kumakagat-kagat na sa dila pero tinitira pa rin. Diba yung gano'n? Yung parang, yung magigets yung bakit ka ganyan sa problema? Bakit ka ganyan kapag masaya ka? Diba yung mga ganyan, yung makakagets nun? At higit sa lahat, ang ganyan ay tested especially during seasons of trials. Diba? May mga seasons talaga na trials. Ang sarap sumama kapag ka season of happiness lang. Katulad ng sinabi natin kanina, partner, isipin mo, 5 nights. All expenses paid. Ang sarap, diba? Ang sayang sumama dun sa season na yan. Pero lahat ba kayang sumama dun sa taong nanlibre na yan kapag kayang taong yan napahiya? Nalugi sa negosyo, nalugmok sa kung anumang kadahilanan, diyan mo makikita. Diyan na. Nako, diyan magkakaalaman kung sino talaga yung totoo. Yan na. Diba yung sasamahan ka, dadamayan ka, kukumustahin ka. Correct. Diba pag may problema ka na. Nako, ang daming tinamaan pagka ganyan talaga. Totoo yan. At aminin na natin. Ang daming tumiklop. Correct. At aminin na natin lahat din tayo ganyan.
'Di ba? Kasi eventually ang malungkot din dito no partner sa totoo lang 'di ba sabi mo nga kanina no man is an island. Interdependent tayo sa isa't isa 'di ba? Ang lahat ng bagay ay magkaugnay 'di ba? Kahit ganun pero eventually laban mo lang din. Totoo. At the end of the day it's all about you. It's always your decision. Oo, ikaw din talaga 'yon sa dulot-dulo at punot-dulo 'di ba? Pero again, kung merong mga tao talagang sobrang support system mo 'di ba? Ngayong araw na ito yung sign 'di ba? Na by the time na sumweldo ka pasalamatan mo naman sila ng cupcake. Magpaano ka naman, palalamove ka ng regalo. Ganyan, 'di ba? O yung simpleng message of appreciation. Tama, kapag ka ganito pa lang walang pera, message na lang para libre lang. Buti nga partner. Kung hindi mo kaya gumastos, pwede mo namang i-message at sabihin mo, maraming salamat. Pero partner, kung may kaakibat na kaibat na pagkain, di ba? Mas masaya. Thank you din naman, di tayo tatanggi dyan, di ba? Pero di ba, it's also your sign to actually think, di ba? Baka naman, nakapagpasalamat ka na ba? Yung wala lang, yung out of nowhere. Pero, minsan kasi nakakatakot yung bigla-bigla nagpapasalamat, parang huli na kasi, di ba? Hindi ba ganang senyalis, no? Baka sabihin mo, kaya pala. Pangitain niya na pala yun. Ba't biglang isang araw nagpapasalamat siya, hindi naman siya mapagpasalamat. Sama-sama nga ng ugali nun, di ba? Parang naging mabait siya kahapon. Naku, nakaka-nervous din kapag kaganan. Pero truly, di ba? Something that you can do. At hindi mo alam, di ba, kabisyo, yung act, yung gesture, o yung message mo lang. Di ba? Baka naman yung kaibigan mo may pinagdadaanan din that day. Pero nag-message ka lang sa kanya, uy, salamat kasi lagi ka nandiyan para sa akin. Salamat, lagi mong gets yung mga saltik ko. Malay mo yung pa yung nag-iisang message na minsan it takes only one word or one sentence para ang mabuo ang isang araw ng isang tao. Diba? So ngayong araw nito, sa halip ng mga masasakit at chismis ang ikalat ay magagandang balita. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yo!